First dog po namin, tapos na dito sa Anonas West. First dog, home service. Ayan. You know, thank you. Second dog na po tayo sa pangalawang bahay. Ordaneta pa rin to. Guys. Ayan o. Naka-gloves tayo kasi may problema sa iyo. Yung ating ginugod. Sa mga naghahanap dyan guys ha. PM na. Yun. Thank you. Proceed na po kami ni Paring Tisoy sa pangatlong aso na po yan guys. Ayan po si Paring Tisoy. Whoop, whoop, whoop. Tapos na po, magpapaligo na po kami. Yung pangatlong aso. Yun na siya. Guys. Third dog. Ayun, tapos na po siya maligo. Pinupunasan na po ng ating Paring Tisoy. Ayan, ganyan po tayo magtrabaho ng aso. Ayan o, talagang papaliguan natin yan after 4 shift sa mga gusto ng stud service dyan guys. Ayun, brrrr. Third dog na po tayo guys. Doon ka sa kabila. Ano po ang request ni madam? 4 shift tayo guys. Pang third dog ngayong linggo. Yun, tapos na po yung aming pang third dog guys. So start na po namin siyang paliguan na naman. Ayan po siya. Cute na po. Yun, sige po. Tapos na po. Paliguan. Yung pang third dog. Fourth dog. Ay, apat na aso na po guys. Yun. Yun, okay na po. Tapos na po kami. Ayan sila. Ay, oo nga pala. Yung lamesa pa pala. Ayan. Pati yung lamesa, dadalhin na rin namin. Ayan. Nakadala ka kasi mo ng lamesa. Dito yung location. Sila ma'am, marami yung aso na pinag-room sa akin. So ayun, thank you po ma'am. Yan po yung kanilang location. Dito po kami. Ayan. Ayan. Pakai ni. Ang ko lang po, kitim na ni bagat ko.